Okay, ito na. Bigyan ho natin mga kababayan ng reaction itong babae na babaeng humarang, 'di ba? Itong babaeng kakamping supporters na humarang doon sa isang lalaki na nagja-jogging lang sa UP Diliman na nakasuot po ng face mask ng BBM Sara. Ngayon, mga kababayan, hinarang ng babae, ganito ang sinabi niya. Sabi ng babae na humarang doon na may dalang aso, bakit daw ganun yung face mask niya? Ibig sabihin daw, iboboto niya si BBM. Ito na nga, panoorin na nga lang natin mga kabayan. Sige na. Yes ma'am, nakikita ko po. Kaya lang, ma'am, ano naman pong kinalaman ko sa pagja-jogging ko dyan, ma'am? Bakit mo iboboto si Bongbong? Paano niyo nasabing iboboto ko si Bongbong? Bakit mo iboboto si Bongbong, di ba? Bakit mo iboboto si Bongbong? Bakit ganun ang mas mo? Tuloy nga natin. Eh ma'am, wala naman po tayong anong problema sa mas eh. Ibig sabihin, iboboto mo si Bongbong. Eh, martial law victim ako, iboboto mo si Bongbong. Martial law victim ako, iboboto mo si Bongbong. Diyos mio, anong kinalaman ng lalaki doon sa martial law victim ka? O, tuloy natin. Parang yung buhay ko walang halaga. Parang yung buhay ko walang paawa effect, ate. Ma'am, lahat ng buhay natin mahalaga, ma'am. Ba't may boboto si Bongbong? Ma'am, kanya-kanya tayong karapatan kung sino iboboto natin. Eh. Grabe yung ginawa ng pamilya niya. Iboboto niyo si Bongbong? Paano niyo po nasabi si Bongbong gumawa sa pamilya niyo nun, ma'am? Gusto niya kaming patayin nun sa 1986 na EDSA Reg. Paano niyo po nasabi si Bongbong barilin? Nasabi niyo po si Bongbong ilang taon na? Itatahan mga kabayan na. Ulitin natin. Gusto ko lang bigyan lang to ng reaction. Ito. Ma'am, kanya-kanya tayong karapatan kung sino iboboto natin. Eh. Grabe yung ginawa ng pamilya niya. Iboboto niyo si Bongbong? Paano niyo po nasabi si Bongbong gumawa sa pamilya niyo nun, ma'am? Gusto niya kaming patayin nun sa 1986 na EDSA Reg. Gusto raw ni Bongbong patayin dun sa 1986. Para naman tayo nagkakalokohan yan, ale eh. Dun daw sa EDSA Revolution noong 1986, gusto daw ho silang barilin. Ito masasabi ko ha. Unang-una, wala akong kinalaman si Pangulong Marcos doon. Bakit? Kasi may napanood tayo eh. 'Di ba? Na pinagbabawalan niya ang isang general na gumawa ng karahasan doon sa mga nagrarally. Kailangan ma-disperse ng walang nasasaktan. So ngayon, maling-mali yung sinasabi nito doon sa video na inilabas galing sa Malacanang. Ngayon, paano mo i-debunk 'yun? Tuloy. Gusto niya kaming barilin. Nasabi niya po si Bongbong. Ilang taon na po si Bongbong nun? Ha? Nasa tamang gulong na siya. Kasi ninakaw nung tatay niya, binulsa niya. May pruweba po kayo na si Bongbong yung babaril sa inyo? Bakit sa bilyonaryo? Wala naman siyang negosyo. Alam niyo, ito malapit. Bakit daw yung ninakaw nung tatay ni BBM, binulsa daw ni BBM? Diyos mo, anong mga paratang to? Game. Di niyo... Kanya ba yung... Ako nga po, bata pa ako, pero alam ko kung bakit sila ganun kayaman eh. Tapos, dahil? Bakit sila kayaman? Niya? Anong ginawa ng tatay niya? Ano ba ang trabaho ng tatay niya? Gobyerno, Ano ba ng nego? Ano lang bang sweldo ng presidente? 150,000? Wala akong makipagtalo sa inyo, ma'am. Bakit may boboto si Bongbong? Eh, ma'am, wala naman po akong kung yun yung nakita kong magandang Bakit maganda si Bongbong? Ma'am, bakit po si Leni? Ibabalik ko sa inyo yung tanong. Kasi meron siyang unemployment insurance na wala na akong ng trabaho, magkakaroon lang ng unemployment insurance. Ano po nagawa niya sa bayan? Ha? My God, ang dami niyang binigay ng mga testing kit. Naku ma'am, dahil lang doon. Testing kit lang yun Sa Zenica. Pero iboboto mo si Bongbong? Kanya-kanya po tayo ng kung sino iboboto natin, ma'am. Bakit may boboto si Bongbong? Kanya-kanya po tayo ng desisyon yan, ma'am. Grabe, binulsa niya yung ninakaw ng tatay niya, hindi siya nagsole. Gagawin mong presidente? Basta po ako, nagja-jogging lang ako. Magnanakaw rin lang siya? Magnanakaw siya. Iboboto mo si Bongbong. Wala na po kayo doon kung sino iboboto ko. Nasa puso ko po yun, ma'am. Nasa puso mo? Madumi ba yung budhi mo? Ma'am, ako nga nagja-jogging lang. Ba't niyo ako inaaway? Sinong mas marumi sa atin? Tignan niyo po. Excuse me? Never ako magboboto ng magnanakaw. Kita niyo, nagja-jogging ako dito. Haharangin niyo ako. Ha? Sino mas maano sa atin? Hinaharang ba kita? Pakisama yan yung mga biktima ng martial law. Nakita niyo lang yung face mask ko. Ganito, gaganitohin niyo ako. Ha? Papunta ka pa sa UP. Ang dami niyang binuktima sa UP. Ma'am, taga dyan lang po ako. Ha? Grabe. Saan niyo ako pagjajagingin, ma'am? Ano po naman yung nangyari? Ma'am, kaya nga po eh. Kung hindi ko po alam, Hindi alam po. Ay? Alam mo yan. Hindi, ma'am. Ilalagay mo kami sa pahamak dahil iboboto mo si Bongbong. Ba? Ganun pala yun? Kanya-kanya po tayong desisyon, ma'am. Sugal ka sa tao na walang kwenta. Basta po ako, nagja-jogging lang po ako dito. Sugal ka lang sa taong haharangin niyo po ako. Eh, wala po. Sino po sa atin ang ano? Iboboto mo talaga si Bongbong. Baloktot ang utak. Sabit yung taong yan. Tagayupi pa kayo niyan. Kami, alam mong sabit ka. Alam mong may programa ng taong yan. Itutuloy mo pa rin. Okay lang po, ma'am. Doon na po ako sa baloktot. Na alam kong tama. Oo, dahil sinadya mo na talagang gusto mo. Alam mong baloktot yung kandidato mo. Itutuloy mo pa rin. Hindi, ma'am. Nagyajaging lang ako dito. Ano'y mo ko, awahin mo ko. Ha? Dahil lang sa face mask ko. Of course not. Dahil iboboto mo si Bongbong. Kaya nga, ma'am. Kanya-kanya tayo ng desisyon. Tingnan mo yan, oh. Ma'am. Paano wala ka? Kaya nga habang nagyajaging ako, naano ko yung mga sinasabing biktima eh. Ha? Habang nagyajaging ako, tinitignan ko yan isa-isa. Iboboto mo si Bongbong? Ma'am, kanya-kanya tayong desisyon. Kanya-kanya? Kung kayo naglalakad kayo, wala po akong pakialam sa inyo. Ha? Wala rin po kayong pakialam sa akin. Wala dahil unang-una, hindi naman po tayo magkakilala. May pakialam ako sa'yo dahil yung iboboto mo. Ha? Ganun pala yun? Masira man. May pakialam daw siya, ha? May pakialam daw siya. Ang buhay ko dahil kay Bongbong, kasalanan ko yun. Ano? Dadamay mo kami dahil iboboto mo si Bongbong? Wala po akong dinamay. Ang sinabi ko, kasalanan ko. Ma'am, hindi po. Talagang bilib na bilib ka sa kanya na kaya mong sumugal sa ganyan ka. Okay lang po, ma'am. Okay lang po. Gusto mong sumugal sa ganyan tao na alam kong masama. Ma'am, kung kayo nakita niyo masama si BBM, iba po sa nakikita ko. Makikisugal na lang sa taong malinis, hindi na sa taong malinis. Okay na po, ma'am, sa malinis, sa marumi. Basta alam kong may nagawa. Anong klasik ang tao? Ma'am, paano mo nasabi anong klasik tao ko? Nagja-jogging lang ako para awayin mo ako. Martial o victim, ako iboboto mo si Bongbong. Kaya nga, ma'am, ang inaano ko nga, wala naman po akong ano kung martial o victim kayo. Anong bakit wala? Ako, ma'am, nagja-jogging lang ako. Ano bang kinalaman ko sa inyo? Bahay mo? Nagja-jogging lang ako dito. Makikisugal ka na lang sa kandidato na bulok. Okay lang, ma'am, doon ako sa bulok. Pero nakita ko na may nanggawa. Wala ako sa tao na walang kasalanan. Basta, ma'am, nagja-jogging lang ako dito, ma'am. Okay, ayan, tapos na. Ay, nako. Ayan. Desente si ate, no? Grabe, ha? Desente. Okay. Pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin to. Hindi ako titira na rito. Unang-una, ipopoint natin yung mga sinabi ni ate. May pakialam daw siya kay kuya kasi iboboto niya si Bongbong Marcos. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, mga kababayan, tama ba na sabihin ni ate yun na may pakialam siya dun sa tao na hindi naman niya kilala at di niya kaano-ano? At pangalawa, pangkakabayan, hindi ho natin pwedeng saklawan ang sariling opinyon o desisyon ng isang tao para lang sumama sa iyo. Ibig sabihin no, mga kababayan, ganito. Yung ginawa ho ni kuya, mabait pa siya eh, mabait pa siya. Kung ako yan, ako, nakipagsigawan na ako dyan. Sinoplak ko na yung mga yan. Hindi lang ho nasoplak kasi ni kuya eh. Hindi niya tinapatan eh. Pero alam naman ho natin, talagang hindi naman unexpected naman yung nangyari. Pero yung sinasabi ho natin, mga kababayan, yung sarili nating opinyon, yung sarili ho nating paniniwala, kahit sino hindi ho pwedeng makapagbago niyan, hindi pwedeng pakialaman. O, yung mababago siguro mai-educate. Pero mga kababayan, sinasabi ko, kung ang isang tao po, yun ang kanyang paniniwala, hindi mo pwedeng saklawan. Pero ang ginawa ho nitong aling ito, ang ginawa niya, mga kababayan, pinapakialaman niya yung paniniwala ng isa. Ibig sabihin, makitid ho ang pag-uugali nito. Pangalawa, ano yung sinasabi natin? Naglalakad lang si kuya, di ba? Nagja-jogging, hinarang niya. Nakita niya lang sa face mask, di ba? Na BBM Sara yung face mask niya. Anong problema doon? Di ba? Anong problema doon? Meron tayong karapatan, meron tayong freedom. May kalayaan tayo na kahit anong isuot natin. Diba? Bakit nga yung mga maiksi ang short? Kitang-kita na yung mga dapat hindi makita. Ba't hindi ninyo pinapakialaman? Pero bakit yung paniniwala ng isang tao, bakit gusto nyo saklawan? Diba? Kung disente kayo, yung mga labas na yung mga hindi naman dapat makita, na nakikita na, bakit hindi ninyo pakialaman yun? Diba? We have freedom. Diba? Meron tayong freedom. may kalayaan tayo kung ano ang gusto natin. Ngayon, mga kababayan, ito yung isang malaking tanong ko dito. Makakaapekto ba? Makakaapekto ba ito sa mga pingkilawan, lalo-lalo na sa survey ni Leni Robredo? Makakaapekto ba? Kasi, mga kababayan, merong millions po na nakakapanood niyan, itong video na to. 'Di ba? Bobo na lang yung hindi makakaintindi sa mga pinagsasabi nitong aling ito. 'Di ba? Tanga na lang, bobo na lang yung mga tao na ang paniniwala nila ay sarado na dito sa mga pinagsasabi nitong aling ito. Kasi nanghihimasok na dapat hindi naman manghimasok eh. 'Di ba? Nanghihimasok ka sa buhay ng may buhay. Unang-una hindi mo siya kamag-anak. Hindi mo siya kilala. Oh, ngayon, kaya tinatanong ko sa inyo mga bayan, makakaapekto ba to kay Leni Robredo? Oh, sabihin niyo sa akin. Makakaapekto ba to? Sa tingin ko mga bayan, makakaapekto to. Bakit? Kasi millions po yung mga nanonood nito. May mga shares po yan. Diba? May mga nasa ano pa nga eh. Nasa newsfeed ko pa nga sa Facebook. May mga nasa TikTok pa. May nasa YouTube pa. Diba? May Twitter pa. Million po yung taong nakakita nito. May epekto? Meron. May epekto po yan. Ngayon, ito ang masaklap. Yung pinaghihirapan nila na gumagawa ho sila ng paraan para tumaas at maraming bumoto kay Leni Robredo na nag-house to house sila, nagpapakahirap po yung mga taong, di ba, mga akala mo naman eh makakakuha ng boto, nag-house to house sila. Tapos sa isang iglap, sisirain lang nitong aling ito yung mga pinaggagawa ng mga kampo nila. Kaya sa tingin ko mga bayan, makakaapekto ito. Kasi ganyan ho eh. Ganyan ba ang pananaw ng mga pingkilawan? Ganyan ba ang pananaw ninyo? Ganyan ba ang paniniwala ninyo? Ganyan ba yung pagiging disente? What? Hindi ho. Wala. Para sa akin, wala. Napakatanga lang ho ng ganito. I'm sorry ha. Tanga ho yung ganitong paniniwala. I'm sorry kasi ano eh, kahit to grade 1 maiintindihan eh. Diba, kahit yung bata na grade 1, kapag narinig yung sinasabi nitong babaeng ito, maiintindihan niya na mali itong babaeng ito. Diba? O ngayon, gumawa sila ng kahihiyan, damay yung kanilang grupo, yung kanilang kampo. Eh, mga lutang eh. Mga babayan, lutang. Saan ka makakita nun? May pakialam ako kasi, may pakialam ako sa'yo dahil si Bongbong ang iboboto mo. Anong personalan? Diba? Anong pakialam namin kung martial law victim ka? Bakit? Paano naging martial law victim ka? Ba't hindi mo ikwento? Ano yung kwento mo na martial law victim ka? Yun lang sa EDSA Revolution, martial law victim ka na nun? Mga mabayan, martial law victim daw siya. Pero ang sabi niya, gusto daw silang barilin noong 1986 sa EDSA Revolution. Ang tanong ko, martial law pa ba yun? Oh, yung mga nabuhay dito na 1986, diba yung mga buhay na noong 1986, martial law victim ba matatawag yon? Sige nga, sabihin ko nga sa inyo, tanong ko sa inyo. Kalaguyo ko yung babae na yan, RTV, ha? Talaga ba? Kasi mga kabayan, nagtataka ako 1986. Alam ko ang martial law, if I'm not mistaken, 1982 to 1983, I think na nilep yung martial law. Pero 1986 na. And sa revolution na nga eh, gusto niya nga agawin yung pwesto. Oh, sige, Manang, Ale. Alam nyo kung ako yung kaharap niyan, kung ako ang kaharap niyang alin niyan, susuplakin ko siya. Papaano siya naging martial law baby, naging martial law victim? Kung 1986 yung inireklamo niya. Kung hindi ba naman tanga? Di ba? O sabihin niyo sa akin kung hindi. Lepo Yopel, RTV, nalalaman edad natin. Huwag ka na magtanong sa nakaraan. Ganun pala yun. Hindi, yun lang mga ano, masasabi ko. Oh, na fake news na nga ng Pilipino noong taong na sinasabi niya. Oh. Sabi niya rito. Sabi ni Ricarte Pintukan, sabi niya muntik barilin sa 1986 AIDS Revolution. Bakit siya andun? Ibig sabihin, isa rin siyang bayaran dahil nga mga pumunta sa EDSA. Yun na nga, pero yung kiniklaim niya nga kasi kanina, okay, sabihin na natin nasa 1986 revolution na siya. Okay. Okay. Ito yung sasabihin natin. Ano yung kiniklaim niya? Na siya ay martial law victim. Puro mali-mali ka, ating Vilma Vergara, 6 years sabi rito. Vilma Vergara, 6 years PRRD, 6 years din kay BBM at another 6 years kay Sara, 18 years, walang pingkilawan. Oh, ang susunod niyan, alam nyo, tatakbo si Sandro. Tatakbo si Sandro. After 18 years niyan, pwede na si Sandro. Diba? Hmm. Oh, pwede na si Sandro nun. Baby pa ako nun na nadede pa sa nanay. Oh. Ayan, DJ Byron Music Topic, maraming salamat. Yun yung sinasabi ko mga kabayan. Ano lang kasi na itatanong ko lang kasi parang mali-mali. Alam niyo yun? Baka ex ni Joma yan. Siguro. Pasaway ata pamilya mo ate kaya tinatarget pag law abiding citizen ka wala namang problema. Tama. Di ba? Martial law is from September 21, 1972 was formally lifted on January 17, 1981. Nag-google na si Trixie oh. Nag-google na si Trixie. Bilis maka-google ni Trixie ha. Ano? Bro, balita ko, kakalalabas lang daw ng mental niya. Talaga ba? Kasi oh, mga kabayan, ito lang yung masasabi ko. Ano? Serious. Uulitin ko yung sinasabi ko kanina. Kahit sino ho sa atin, wala hong karapatan na tayo ay panghimasukan sa sarili nating buhay. Wala hong ganon. Kasi paniniwala mo yan, hindi naman nila alam kung anong inaisip mo eh. Hindi naman nila alam kung anong alam mo. Diba? Ibig sabihin no, may kanya-kanya ho tayong pag-iisip, mga kababayan. So, ibig sabihin no, dito, kahit sino sa atin, walang karapatang manghimasok sa buhay ng may buhay. Ngayon, kung ikaw ay pamilya, okay, sige, sabi na natin understood. Pero ba't may limitasyon pa rin yon? Hindi 100%. Pero yung itong hindi mo kakilala, at sasabihan ka ng ganyan, haharangin ka ng ganyan, ay malaki yung katangahan niya. Malaki yung kabobohan niyan na pinapakita lang ho nitong mga pingkilawan na to, sila ay mga tanga. Sila ho yung mga dissenting, hindi natin alam kung anong pagka-dissente ho nila. Kasi hindi ho ganyan ang alam kong disente. Ang alam kong disente, mahinahon, magalang, may respeto sa kapwa. Yun ang alam kong disente. Pero yung ganito ho, disente ba yung mga ganyan? Hindi ho disente yan. Ganito ho yung mga taong lutang, mga warprek. Diba? Kasi desperado na ho sila eh. Yes, mio, hindi ho desperado, hindi ho disente yan. Sorry ha. Ay. Nako. Yan ang sinasabi ko eh. Kaya tayo mga kabayan ha. Yung mga BBM supporters, mga Sara supporters, yung Uniteam supporters, alam ko, malawak ang pangunawa natin. Malawak ko ang ating mga pangunawa sa mga bagay-bagay. At kung ano yung alam natin, yung paniniwala natin, igalang ng dapat ng iba yon. Bakit ba tayo nagkakaganito sa politika? Alam nyo, dapat pagkatapos ho ng eleksyon na to, magbalik normal na ho ang mga Pilipino. Wala, tama ho yung sinasabi nila BBM, wala nang kulay-kulay. Isa na lang. Diba? Isang bansa, isang diwa, dapat ganun. Ay, wala pa pala ako sa high school noon, 1972, grade 6 pala. Di ba mga kabayan? Yun lang o. Yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo. Di ba? Kaya tayo mga kabayan. Salamat po sa inyo. Thank you. Mag-iingat po kayo. Diyan sa mga naan dyan. Mag-iingat kayo. Salamat po. Salamat.